Bagang ini. Pasti lah napili yun. Saan ning internet connection aning atis ning koneksyonan eh. Daghan naman lagi ni kunik-kunik kumpare ron dagi tagaan ako ane. Ih. Isa di password eh. Laga kayo eh. Sa ning internetan eh. Smooth ka kayo na. Wag na lagi na naiga kuan lagi. Daghan lagi ito nakakunik na ato lagi ay. Smooth to. Daog man. Awa ka lagi. Oh. Ayusan na kayo dulaan. Smooth na kayo. Ay, isa pre kay gadula pa ko. Gilis na ni mag-password na. Oh, gilisan ako pre kila kayo. Balik ko pipatasan ko noon ni Mapod. Putasan. Ano ako TV sa balay? Kalami na kaysa kong gitanaw na kong salida dito, naputol. Natingala ko nga nawala ang koneksyon. Di ko man yung giilisan din, naungsap ko ka. Ay, naungsap ko kang. Laki pre. Pipatasan ko. Ilisan magani ni mo password. Pag buong punta ka na ako nga, ilisan akong password para makakuhan ko. Kung sa makapagpatasan, dari-diretso lang Ano ko'y katungod pre kung kuha man ng wifi? Pisa na. Kagitagaan mo ko ni mag-password. Sa to pa na po ko'y katungod, anak po. Oo, sa punuan na siya katungod ng ako man ng wifi. Ayun na ako din ang istorya. Nihatag man ka na ko. Sa to kay kumpare gud ta. Oh, lagi. Gitagaan po ta po ko mo katungod nga. Mo istorya ka na ko nga. Pre, ilis na ako ang password kay lag na kayo. Dahil kay inay man ng koneksyon, Mao na imong batasan nimo pre. Papay wala og nga pagkakumpare na to. ang nakaapan nimo kay ikaw ray akong gitagaan og password, imo na kay nang ipanghatag-hatag. Sa gupihan na ko anak nga iguro man taon TV ra man ko taman. Wala naman ko na mga cellphone. Mga hatag di ko anak. Pero wala kay mahimo kay ako ano nang nailisan. Maunay mo ha, kay batasan yung pagkatao ka. Kung mo na yung mga papay, wala na lang tama kumpare. Kung mo na yung style nimo. Kung gusto itong na masuko man og tagaan, Mo kay batasan.